Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kuja's Red 14B. Yeah, ang puti ko dito. Meron tayong for unbox today for my birthday dragon refrigerator. Katayo lang ako di ang po. Ayan, ito siya guys. Ayan yung camera. Meron tayong for unbox. Late na nga. Nagagalit na siya. Yan. Ito siya guys. Refrigerator. Actually, nakalagay siya dito. Vanity Planet. For your skincare. Hindi naman akong skincare. So, kay Birdie Dragon na lang to. Actually, para kay Birdie Dragon na to. Kasi para sa kanyang food. Hindi can you get the food for Birdie Dragon? Kaya naman. Hawak mo natin ito. Gunting. Nandito lang ako sa likod. Give me the bites, please. Hindi ko na-prepare. Madali na to. Suko na siya kasi gabi na. Okay. Thank you. Ito kasi yung ano guys, lagay natin sa rep. Food ni Birded, ni Baba. May Baba. Ito yung food niya. Bites. Kailangan kasi ito nasa refrigerator. Ayoko namang isama sa refrigerator sa amin. So, binilan siya ni husband ng sariling refrigerator. Kung naman ang liit. Pang-vanity kasi na liit. Ayan, i-unbox na natin. First time unbox. Siyempre po. Ano ang nasa loob ng box? Ang tabang niya. This is a Vanity Planet. Honey, I can get out. Oh, yan na siya. Walang edit yan. Wala na. Yan. Ayan siya guys. Kulay pink talaga. Girl, ano naman yung baby dragon ko? Girl, ano siya. Ayan. Refrigerator. Ni Birded. Sanang bukasan. Ay, likod pala to. Taka ako ang ayun. Ulitin na ba to? Yung isa doon, nakikinig lang. Ay, natago pala ako. Naputol ako sa camera. Kasi dapat nakaupo. Ayan, first time mag-unbox eh. Video. Ayan na siya guys. Ayun, refrigerator ni Baba. Ba? Cute. Parang cooler. Yun. Ay, ayan siya. Ayan ang loob niya. So, basahin. Tayo nga tayo. Yun siya guys, oh. Vanity. Ilalagay ito. Pero mo, kasya. Kasya ba siya? Wala, hindi kasya dong. Parang maliit. Paano kaya ito? Electric pa naman to siya. May ano, oh. Eh, kaliktad pa rin yung kukas ko. Refrigerator, ganyan pa tayo. Saan ba ito tutunog? Ito pala guys, sorry lang, mali, ignorante. Ayan, ang kanyang refrigerator ni Baba. Look at that. Look at that. Look at that. Pink na pink. Girl, lalo talaga ang bebe ko. Ayan ang kanyang bites. Ito kasi gustong-gusto niya to eh sa dry crickets. Lagi siya nakakaubos nitong takaw niya. Kaya taba-tabat siya. Yung bites niya. Yan. Kasi matagal na itong gustong bilhin ni husband kasi nga. Yan siya. Hindi na masara. Yan pala.
Yan lang. Yan lang pala yun. Refrigerator. Nakalagay niya dito. Yan. Chirin! Paano kaya ito ilagay? Nako! Ay, pwede pala siyang matanggal ata ito. Dito yung niya. Pwede ata itong tanggalin. Tapos, ganyan siya. Dito na. Ayan. Di ba social? Social kanyang refrigerator. Refrigerator of my baba. Ayan. Ayan. Akala. Ayan na siya guys sa loob. Sa loob-loob ng refrigerator ni Baba. Very small. Vanity Planet. Ayan, ayan. Thank you so much for watching, guys. Maraming support in watching. Tinanggal na lang ito kasi hindi kasya. Hindi kasya yung bites niya. Yan yung food ni Baba, oh. Yung food ni Baba ko. Ikaw ang Baba ko. Ikaw ang Baba ko. Ayun. Yan ang kanyang food. Bukod sa dry crickets, yan talaga sa kanya. Ayan, meron na siyang refrigerator. Refrigerator. Nabaliktad pa yung ko kanina. Yan. Yan ang kanyang refrigerator. Oh, refrigerator ni Baba. Thank you. Relaxing naman yan ay. Why did you like that? Oh, what's this in the name? Still shading, huh? How to help you out there? You're shading right there. She's still shading. Still shading, Papa. Papa. Still shading, my Papa. Open your eyes, eye. So right there, in your arm. Right there in your arm. Yan. Akala mo malaki. Maliit lang. Ano siya Vanity Planet. Napanood ko rin sa vlog ni taga-Australia pa yun. Na ganito ito. Sa naman sa bibi niya. Ito sa bibi namin, si Baby Birdie Dragon. Ayan guys. Meron na siyang refrigerator si Birdie. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell to update my new videos. Thank you so much everyone. Bye. God bless. Bye-bye.